New special coverage. Idol Mark Espinosa. Kasama po natin sa linya ngayong umaga po na ito ang hepe po, operations head po ng Pangasinan PDRRMO. Dahil sila po ngayon ay I think nasa blue alert status. Tama po ba? Pabati muna po natin Sir Vincent Chu. Sir Vincent, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa mga tagapakinig, taga-subaybay po ng IFM Dagupan. Yes, good morning po Sir Mark at sa lahat po ng nanonood at nakikinig po ng iyong programa. Magandang umaga po sa ating lahat. Yes po sir, tama po ba nasa blue alert level po ang ano po natin ngayon, status po ng ating PDRRMO sa buong lalawigan po ng Pangasinan? Apo, tama po kayo dyan Sir Mark. Magmula pa po no Monday, nakontak na po tayo ng pre-disaster risk assessment. Kasama po natin dyan yung ating mga national at provincial agencies. So doon pinag-usapan na po namin ang maghandaan ng bawat ahensya at nung Tuesday. Tayo po ay nag-retain ng blue alert status at ito ay naibaba na namin sa aming mga counterpart na municipal disaster at CDRMO. Apo. Ano po yung mga partikular po na magiging ano po dito focus po ng ating pong mga nasa PDRRMO at mga attached agencies po dito, mga ibang ahensya po ng gobyerno pag sinabi po nating blue alert status simula nung Lunes po, Sir Vincent? Yes, pag sabi natin blue alert status po, dapat po mga 70 to 80% po ng ating mga resources ay naka-green status na. Ibig sabihin yung ating mga emergency vehicles, yung ating mga search and rescue team dapat naka-preposition, nakahanda na, maigpit yung ating monitoring, coordination sa iba't ibang agency sa lahat po ng mga binabantayan po nating mga sementeryo. Hindi lamang po mga sementeryo, ganyan po yung ating mga coastal areas at ibang mga tourist spot. Opo. Dito po sa ating pong inaasahan din po natin bukod katulad ng sinabi po ninyo sa mga dagsa po ng tao sa sementeryo, most likely anong pong distrito yung pinaka talagang binabantayan natin na kapag mga ganitong mga holiday po, mga long weekend holiday na dinadagsa po talaga ng mga foreign and even local tourists sa ating pong lalawigan na Sir Vincent? So far naman, lahat naman po binabantayan po natin, continuous yung coordination natin sa mga municipal disaster at city disaster. Pero particularly pagdating ng, base sa aming experience, pagdating ng Saturday ng umaga or Sunday, usually po yung mga kababayan natin nandyan po sa mga tourist area, lalong-lalo na sa mga beach areas po natin. Opo, yung mga traffic rerouting po, Sir Vincent, may mga ilan po ba dito na po sila, patupad na po sila ngayong araw po na ito. Bukod po dito sa Dagupan City kasi Dagupan nagpatupad na simula today hanggang bukas po, Sir Vincent. Opo, actually na-monitor namin yan nung nakarang araw, nag-post na kami sa social media at tuloy-tuloy po namin itong gagawin. Yung mga monitoring po natin sa traffic po dito sa Pangasinan. Actually kahapon, heavy traffic na po dito sa may parte ng Lingayen, Binmalay, going to Dagupan, back and forth, vice versa. May mga areas din po tayo, like for example, dito sa may bandang Sual, dito sa may bandang Manawag. So tuloy-tuloy po yan at kami po ay nakipag-usap din sa iba't ibang LGU for their advisories para may share natin ito sa social media at ma-visual in advance yung ating mga kababayan tungkol sa mga traffic routing sa iba't ibang LGU. Opo, ito pong pagtatagal po ng nasa blue alert status po hanggang kailan po ito, Sir Vincent? Titignan po natin yan, Sir Mark, usually baka after ng undas ng blue alert spread time, most likely baka mga Tuesday or Wednesday po siguro. Opo, at wala naman po sigurong na ano po dito, monitor na ano man po na untowards incident so far, Sir Vincent? Hopefully wala naman po at so far po wala naman po tayong monitor na untoward incident. Isa sa mga tinalaki natin nung nakaraan na Monday, humingi na rin po tayo ng tulong sa DLG na ibisuhan yung ating mga barangay, yung ating mga barangay officials kasi recently yung ating mga cases ng drowning incident or near drown incident ay nagaganap sa ating mga river system, sa ating mga kailugan. Hindi po sa beach area. So kami ay nakikiusap sa ating mga barangay rescuers na paigtingin pa yung kanilang monitoring at paghahanda. Opo, doon po sa sinasabi din po ninyo na mga dissemination ng information po para at least heads up po itong mga ano po natin, mga idol po natin na pupunta ng sementeryo, pupunta po ng mga tourist destination. Ano po ba yung pinakamahigpit po na mga ano po dito guidelines na
Unang-una, sabihin na natin dito po sa mga sementeryo na ibinaba po na bawal po talaga na hanggang ngayon hindi pa pwedeng gawin, hindi pa pwedeng dalhin sa loob po ng sementeryo. Opo, napag-usapan namin actually yan ng Pangasinan PPO. Meron din silang mga advisories. Taon-taon po namin itong pinapaalala. Again din po yung ating mga kapulisan, yung ating mga matalim na bagay o mga bagay-bagay na makakasakit sa ating mga kababayan. Gaya po ng mga kutsilyo. Bawal din po yung ating yung alak o any flammable na materials. So, bukod po dyan, may mga ipinapatupad din po kasing mga guidelines ng iba't ibang LGU. So, ang advice po namin, lalo na sa mga dadalot sementeryo, alamin po nila mabuti kung ano yung mga dapat at hindi dapat dalhin para di rin po sila mabalance pagdating po nila ng kanilang sementeryo. May mga LGU po ba, Sir Vincent, na nagpatupad po ng liquor ban sa mga panahon po na ito? So far, wala pa naman po kaming na-monitor, Sir Mark. Okay. So anyway po, siguro pakiusap na lang po natin at panawagan sa lahat po ng ating pong, lalo yung mga biyahero po, Sir Vincent. For sure, ito pong PDRRMO, may mga tao din po kayo sa mga major areas po natin po na nakadeploy po ngayon at meron pong command center, Sir Vincent. Yes po, Sir Mark. Lahat po ng aming personnel ay naka-deploy na magmula po itong araw na to hanggang Sunday po yan. Sa ating mga kababayan na magta-travel o pupunta sa kanilang mga cemetery at tourist spot, unang-una po, siguro din lamang po na yung ating mga kabahayan ay ligtas. Yung ating mga, kasi may mga time din po, report po ng mga BFP, yung ating mga saksakan sa bahay, yung mga Christmas decoration po natin, nakaalis na po sa saksakan, yung mga kandila, para maiwasan po yung pagkasunog. Siguro din po na nakalock yung ating mga bahay. Kung pupunta po kayo sa isang area, again, kami din po ay nakikiusap na yung ating mga basura sa ating mga tourist area, sa ating mga sementeryo, sa ating mga beach goers, kung meron pong pinapatupad na no swimming policy, or malakas po yung ating mga alon kasi may mga time po na nandiyan po yung ating mga rip currents, ay wag na po silang maligo muna para po sa kanilang kaligtasan. Okay po, maraming salamat po Sir Vincent Chiu, ang ating po Operations Head ng Pangasinan PDRRMO. Sir, magandang umaga po at maraming salamat po. Yes, thank you, Sir Mark. Ingat po kayo. Okay, Idol, at yan yung mga tinding